Ahem! Hey guys! Welcome back po sa aking channel. For this video, gagawin namin ang 100 pieces SIOMAI challenge at may kasamang DIY. Papartneran natin ng DIY Black Gulaman. Masarap na partner ng SIOMAI. Ayan, syempre, hindi ko naman kayang ubusin to lahat. So, hingi ako ng tulong sa aking babe. Like 45 pieces muna kami sa isang plate, tapos dadagdagan namin ng 55 para maging 50. So, halika na. Ayan. Syempre, kasama ko dito ang bebe ko. Kumain ka dito sa tabi. Yan, game na. Isahan na yan. Uy! Wala nang maraming dadadada. At least ang tawa namin. So, katulong ko si Ulap. Halika dito, Ulap. Baka bigyan may na maaanghang. Namimita siya ng... Ulap pa! Dito ka! Bibilangin na lang namin mamaya yung matitira. Malamig na. Malamig na? Dumapa pa to ah. Oh, sino mong ginagawa ko? Ito yung black gulaman namin. Paano naging red? Gano'n lang ano? Gawa ng ilaw. Clear. Yung nga pa yung hotspot SIOMAI. Pinakamasarap na SIOMAI dito sa Santa Cruz. Santa Cruz, Laguna. Matatagpuan nyo to sa labas ng simbahan ng Romano. Romano. Nakakailan na ako. Gusto mo yan? Tingin mo magubos mo? Hindi. Ulap, tulungan mo ako ah. Lumapa ka pa dyan. Anghang. Masarap, naka-partner. Ayun. Oh, no. No, bebe, maanghang. No, baby, maanghang. Bigyan mo na lang siya. Huwag yan. Super light na ng challenge na to. Pero dahil mahilig kami sa SIOMAI, gagawin pa rin namin. Hop. Ginagawa mo! Ano? Nakulit ka. Ginagawa mo!
32 na lang tong akin, 32. 32. Minus 45. Bakit minus 45? 45 lang tayo kasi yung 10 nagbigay kay Mami. So, 32 itong natira. Minus 45. Ano to? 45 minus 32. Oh, 3. 14? Ano ba? 45 minus ano? 32. 45 minus 13 nga. 13. Eh, tatlo sa akin mo pa kinakain. 13. 10 lang nakain ko. Oo. Grabe naman yun. Dami ko na kayo nakain. Tatlo binigay mo sa akin. Ano? Talaga? Hmm. Tatlo, dalawa lang. Tatlo. Ha? Nakasampu lang ako? Ayan. Ikaw, nakailan? 28. 20 na lang to eh. Oh, 45. 28 daw sa kanya. Sa akin ay 15. 15 sa akin. 10. 10? Hmm. O, 10 daw. Ayoko na, hindi ko na kaya eh. Gulaman na lang ako. Ayaw mo na din? May apay na lang. Parang na ano kasi, kung nag-umiyara doon sa... So guys, yung matitira, hapunan at almusal na lang namin bukas. Kaya mauubos din namin to. Hindi lang namin kaya ng isang upuan. So, paalam na. Ano? See you on my next video. Tama na. Bye! Kami lang ulit.